It's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-in love ako sa hipag ko. Oo, sa asawa ng kuya ko. Itago niyo ako sa pangalang Seb. Hindi ko talaga alam kung paano ko uumpisahan itong kwento ko. Pero susubukan ko. Ito ang aking secret file. Lumaki akong 3 lang kami sa pamilya. Ako, si Mama, at ang kaisa-isa kong kapatid na si Kuya Carl. Maagap na nawala ang padre de pamilya namin. Kaya mag-isa kaming tinaguyod ni Mama. Dumaan kami sa pagkabata ni Kuya na hindi man lang kami nakapaglaro na parang bata. Hindi man lang kami nag-away kahit minsan sa isang laruan. Kasi wala naman kaming isang laruan, kahit isa. Dinaanan lang namin ang childhood days namin. Lumaki akong kasama ni Mama sa maliit pa lang namin na negosyo. Sa tindahan, maliit pa lang ako. Nagbibilang na ako ng mga bolt, pyesa ng mga sasakyan, gulong, interior, minsan tendero, minsan kahero. Pag walang pasok sa school, ang pasok ko naman ay sa tindahan namin. Ang kuya ko naman, lumaki at nagkaisip na ang hawak ay libro, papel at lapis. School, bahay, yan ang routine niya. School, aral, pagdating niya ng bahay, aral. Kahit na ganun ang sitwasyon namin, lumaki naman kaming close ni Kuya Carl. Graduating ako nun sa college nang mamatay si Mama. Sa pagkawala ni Mama, parehas mixed emotion ang naramdaman naming magkapatid. Siyempre malungkot. Sobrang lungkot mawalan ng isang ina. Ulila na kaming lubos. Bukod sa nalungkot kaming magkapatid, para bang bakit ganun? Meron kaming bakit. Bakit feeling namin sa pagkawala ni Mama para kaming nakalayang ibon na matagal nang nakakulong sa hawla. Wala na si Mama. Magagawa na namin ang mga bagay na hindi namin nagawa nung andyan pa siya. Equally sharing kami sa lahat ng naiwan ni Mama. Matapos naming pagatian, ang iniwan ni Mama parang bolang naglaho si Kuya Carl. Ni hindi man lang siya nagpaalam sa akin. Ako naman, life must go on. Napaka-diskarte ko rin naman. Nagpaka-wise ako sa nakuha kong mana. Nag-business ako ng bago na hindi nakaka-stress. Nag-invest ako sa alam kong madaling dadami yung pera ko. Naman ako sa mama namin ang pagiging business-minded. Kaya sa loob ng 5 taon, puro negosyo ang ginawa ko. After 5 years, parang kabuti na lumitaw si Kuya Carl. 5 years wala kaming balita sa isa't isa. Kaya hindi ko alam kung paano niya natunto ng bago kong address. Sobrang namiss ko si Kuya. Kaya masayang-masaya ako that time sa muli naming pagkikita. At sa pagkikita namin yun, meron na siyang kasama. May karga siyang batang babae na siguro magdadalawang taong gulang. At isang babaeng buntis sa pangalawa nilang anak. Bro, pasensya ka na. Wala akong mapag-iiwanan dito sa mag-ina ko. Flight ko na next week papuntang Dubai. Walang-wala ako, bro. Napalayas kami sa inuupahan namin. Nakakahiyaman, bro, pero sana tanggapin mo muna tong mag-iina ko. Yan ang sabi niya sa akin. Ipinakilala niya sa akin ang asawa niya, si Ate Venus, at ang panganay niyang si Jeda. At nasa 5 buwan na si Ate Venus sa ipinagbubuntis niya. Sa totoo lang, hindi ko nga matawag na ate si Venus. Kasi mas matanda pa ako ng 5 taon sa kanya.
Kwento ni kuya, 3 taon na silang nagsasama ni sister-in-law. 16 years old pa lang to nung mabuntis niya kaya hindi pa niya napapakasalan. Hanggang sa naging magkasunod na yung anak nila at nag-apply siya ng trabaho sa Dubai. Sabi pa ni kuya, kapag nakaipon na siya, tsaka niya na daw pakakasalan si sister-in-law. Hanggang sa yun na nga, tuluyan ang nakaalis si kuya at kami na lang ang nakatira sa condo unit ko. Kami ng mag-iina niya. Parang ang awkward nga ng situation namin. Kami lang yung nakatira sa condo. Parang yung 5 years kong namuhay mag-isa ng tahimik, parang may nanakop sa akin. Biglang umingay ang tahimik kong space. Dati pag uuwi ako sa unit ko, tahimik lang. Na minsan matutulog na lang ako kahit hindi pa ako makain. Pero biglang nagbago ang lahat. Marunong manuluyan ang hipag ko. Pagkagising ko, may almusal na. Pag uwi ko, may nakahain na sa mesa, dinner ko. Yung na-feel ko, yung merong nag-aasikaso, yung pag-aasikaso ba, yung ang sarap ng feeling na merong nag-aasikaso sa'yo. Kaya, napaisip ako, ito siguro yung dahilan kung bakit nagustuhan siya ni Kuya Carl. Bukod sa taglay niyang kagandahan, yung pagiging maasikaso niya. Napakaswerte ng kapatid ko sa sister-in-law ko. Kaya, konti, nainggit ako sa kuya ko. Kaya, humiling ako na sana may makilala rin ako na babae katulad ni Venus. Hanggang sa isang araw hindi ko inaasahan. Nagigising ako, nalihim ko na palang minamahal si sister-in-law. Sinampal-sampal ko yung sarili ko. Hoy, magising ka, Seb. Gag ka? Hindi ka pwedeng ma-inlove sa hipag mo. Hipag mo yun, asawa ng kapatid mo, asawa na. Kahit hindi sila kasal, asawa na niya yun. Yun yung paulit-ulit kong isinasaksak sa puso't isipan ko. Nag-girlfriend ako para mawala yung feeling ko sa hipag ko. Para maitago ko yung nararamdaman ko para sa kanya. Sasabihin nung iba na ang sama-sama ako, na gumagamit ako ng ibang babae, na niloloko ako at niloloko ko rin yung sarili ko. Pero sobrang hirap ng pakiramdam ko. At tinutulungan ko lang yung sarili ko sa paraang alam ko. Yung feeling na mahal mo siya, pero hindi mo pwedeng ipakita at ipadama. Ganun yun nararamdaman ko eh. Yung ang lapit-lapit niya pero hindi ko siya maabot. Hindi ko siya pwedeng hawakan. Yung pwede ko siyang tingnan pero hindi ko siya pwedeng titigan. Feeling ko nga, teenager ako that time na nag-e-emote. Kasi hindi ako crush ng crush ko. 1 taon na maayos ang padala ni kuya sa mag-iina niya. Hanggang sa dumaan ang mga araw at buwan. Dumalang ang padalang sustento ni kuya sa mag-iina niya. Kaya eto ako ang tumayong ama ng kanyang mga anak. Ako ang nagpuno ng mga pagkukulang niya. Natapos at ang 3 taon na kontrata ni kuya, hindi siya umuwi. Ang dahilan niya, nag-extend daw siya at pumirma siya ng bago niyang kontrata. Ang dami niyang namimiss sa mga activity ng mga anak niya. Tulad ng panganay niya na top sa school. At yung bunso niya na lumalaking hindi man lang siya nakikita ng personal. Sa pagkakaalala ko, sabi ni kuya nung mga bata pa kami, hindi na niya uulitin yung pamilyang nakagisnan namin. Ay, pero ano tong ginagawa niya? Kaya eto, ako ang pumupuno ng lahat ng yun sa mga anak niya. Isang gabi, hindi sinasadyang nakita kong umiiyak ang hipag ko. Ikinuwento niya na may iba na raw si kuya sa Dubai. Nagpa-convert ito sa Islamic para maging Muslim. Nagpakasal sa isang Muslim ang kapatid ko.
Yang-ngiya ako sa ginawa ni Kuya Carl sa mag-ina niya. Hanggang sa tinawagan ko si Kuya, minura-mura ko siya kahit na panganay pa siya sa akin. Kung kaharap ko nga siya, baka nagulpi ko na. Humingi sa akin ng tawad si Kuya. Kasalanan daw niya. Kaya lang, kasalanan daw ba na nagmahal lang siya? Ay, susuportahan pa rin daw naman niya yung mag-iina niya. Yun nga lang, hanggang dun na lang yun. Sa paningin ko, sobrang gag ni Utol. Ano pa bang hinahanap niya sa isang babae? Na kay Venus na ang lahat. Para sa akin, sinayang niya ang kanyang mag-iina. Sinayang niya ang kanyang pamilya. Nagpupumilit ng umalis sa poder si Venus. Pero hindi ako pumayag. Hindi ko kayang mawalay sa akin yung mag-iina. Hindi ako pumayag sa gusto ng sister-in-law ko. Hindi ko masabi sa kanya yung dahilan na mahal ko na siya. Na mahal ko na silang mag-iina kaya hindi ko sila hahayaang umalis sa poder ko. Mabilis na lumipas ang 3 taon. Hindi ko alam kung papaano ko nagawang ipagtapat kay Venus ang nararamdaman ko para sa kanya. Parang natulog ako at pagkagising ko, ang dating pangarap ko lang na babae, nayayakap at nahahagkan ko na. Ang dating pag-ibig na hindi ko masabi, nagagawa ko ng ulit-ulitin sa kanya. At ang akala kong pangarap, matutupad pala. Oops! Bago mag-isip kayo ng masama dyan, dinaan ko naman sa tamang proseso ang lahat. Nagpaalam ako sa kuya ko na kung pwede kong ligawan ng ex niya. Hindi siya tumutol at nagpasalamat pa nga siya sa akin. At nung clear na ako sa kuya ko, tsaka ako nanligaw sa hipag ko. Salamat at hindi na ako masyadong pinaghintay ng matagal ni sister-in-law. Sinagot niya ako at pinakasalan ko siya. Sa ngayon, meron na rin kaming sariling anak. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Seb at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.